Sahod ko lang yung bago. Oo nga, inasak ako ng mga chika. Nakita mga sarapon. Palutuin ng flashlight. Sabi mo doon kami din. Kaya naman madali pala ng bago. Hindi na ako kami. Kaya po kami hindi ko pasala namang kumatang bagay nyo kasi inaanak ko na pa yung truck na naman. Inaanak ko pa lang yung truck na yung ko pa yung napapanood ko na po siya. Di ang gamit ko pa na po itong aking kaya sa ano ba? Ayun o, kita nyo po, may display na siya. Maanda na siya. Ano nga? Hindi na eh. Dahil bibigyan kita kami nakakaya. Bigyan mo